Pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalamanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka Sang nabilin antas ang alas sa Shatter Saga. Welcome diri sa pagkapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Martes sa petsa 14 sa bulan sang Hunyo sa mga tiga 2022. Ika-adwa nga adlaw sang Martes sa ika-ano mga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang inyong si Bombo Erlin Bayonita. Update kita asala sa Shatter ang atak na sa mga aga sa durang sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Siyempre mo ning palasano naman na dugang sa mga motorista Banwa. Dugang na naman ng saka sa presyo sa produktong petrolyo epektibo alas 6 subong aga. In fact, iba ng mga oil companies nagpatuman na sa sining oil price hike alas 12 ang takna kaina sang kagahon. Kung sa riin ang presyo sa gasolina nagasaka sa 2.15 kada litro, 4.30 naman sa diesel kag sa mga nagagamit sa kerosene, 4 pesos and 85 centavos ang dugang sa presyo kada litro. So, pagpanghayhay subong ang ginabatyag sa mga motorista nga nagaresulta man sang pagasaka sang presyo sang iba na pang mga nagapanguna nga mga balaklon na basta ginatransport o kung ginabiyahe. Sa liwat, 2.15 ang saka sa kada litro sa gasolina, 4.30 sa litro sa diesel, kaga 4.85 sa presyo sa diesel, iba sa kerosene, iba na sinila sa isgida sa mga aga naga-take effect ang ining big time price hike. 1 minuto ang nabilin anda sa alas sa Shatter sa aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Rad. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Martes, Hunyo 14 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang transport groups mula sa jeepney at buses humihirit pa ng dagdag pamasahe o sa minimum fare dahil sa walang humpay na oil price increase. Samantala naman, posibleng pagsipa pa ng presyo ng langis hanggang 100 pesos kada litro, hindi raw inaalis ng Department of Energy, kaya yung publiko samantalahin din daw ang mga promo sa mga gas stations. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tiniyak ang epektibong pakikipagtulungan sa simbahan ayon yan sa Papal Envoy. Samantala naman, Pangulong Rodrigo Duterte tiniyak naman ang pagdalo sa nakatakdang inaugurasyon ng kanyang anak, si Vice President-elect Sara Duterte. Yan ay sa darating na Hunyo 19. Halos 100 na paralan sa 3 bayan sa Sorsogon na apektado na ng Bulusan Volcano Eruption. Division Office tiniyak ang tulong sa mga apektadong estudyante.
Samantala pa rin yung isa sa pinagbintangang suspect sa nangyaring sunog sa isang lugar doon sa lalawigan ng Cebu. Bumisita naman sa impilan ng Bombo Radio Cebu upang linisin pa rin ang kanyang pangalan. Mamaya sa ating international news, UN Commissioner on Human Rights nababahala sa pag-aresto ng Russia sa mga anti-war protesters. Mga pangunahing tulay silang lugar sa Ukraine, winasak sa pag-atake ng Russian forces. Sa sports balita naman, abangan, tutungo tayo dyan sa San Francisco, sa California, kaugnay pa rin sa Game 5 sa pagitan naman ng Boston Celtics at Warriors. Mananalo kaya mamaya sa home court ang Warriors? At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga maghahatid na mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Humihirit ang transport group ng dagdag pamasahe ng piso hanggang 2 piso para yan sa minimum fare sa public utility jeepney. Sa gitna pa rin ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong langis. Ito ay sa kabila noong nakarang linggo ay inaprubahan ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB ang pisong dagdag sa pamasahe sa mga jeepney sa Metro Manila, Region 3 at Region 4A. Gayunpaman, ayon sa transport group, hindi sapat ang pisong nadagdag sa minimum na pasahe. Pakiusapan nila, pwede naman daw ibaba muli nila ito sa 9 piso kung magkakaroon naman ng rollback. Una rito, ang LTFRB ay nakatakda ng panibagong pagdinig sa mga susunod na araw kaugnay sa naunang petisyon ng iba pang transport group para sa hiling na dagdag na 5 pesos na pamasahe. Pero nilinaw ng grupong Pasang Mazda, kahit daw 2 piso na dagdag sa minimum fare ay pupwede na rin. Samantala, liban sa mga PUJs, ang mga operators ng provincial at city buses sa Metro Manila ay nagbabalak na ring maghain ng petisyon na taasan din ang minimum fare sa kanilang sektor. Ayon pa sa Provincial Buses Association of the Philippines, sinasabing hihilingin nila sa susunod na linggo ang dagdag na 50 cents per liter na pasahe o kaya 50 pesos kada 100 kilometers. Samantala naman sa ibang balita, may nakitang epekto daw ang Metro Manila Development Authority MMDA sa daloy naman ng trapiko sa lingguhang pagtaas ng langis. Dito po naman sa ating bansa, napansin daw ng MMDA na bumaba ang bilang ng mga sasakyang na itatala o pumapasada sa kahabaan naman ng EDSA dahil daw sa taas ng presyo ng krudo. Mulaan niya sa dating mahigit 417,000 na bilang ng mga sasakyan noong buwan ng Mayo. Ngayon lamang ay mayroon ng mahigit daw sa 390,000 na lamang yung pumapasada doon sa kahabaan ng EDSA. Sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes na maring sumasakay na lamang ang iba nating mga kababayan o mga car owners doon sa mga pampublikong transportasyon dilan pa rin sa lingguhang taas presyo ng gasolina at diesel. Ito namang Department of Energy aminado mga kabombo kasonasyon na hindi nila sinasantabi. Baka abutin ng 100 pesos ang 1 litro ng krudo. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Batid umano ng Department of Energy na may mga lugar na talagang iba yung presyo dito sa Metro Manila. Sinabi nga ni Oil Industry Management Bureau Chief Director Rino Abad na yung paglalabas ng listahan ng oil price hike kung minsan ay hindi na angkop sapagkat kung dito sa Metro Manila ay halos 100 piso kada litro, may mga lugar na lumalagpas na nga dyan na Bombo Elmar, lalo na yung mga island areas at yung malalayo dito sa Metro Manila, iba naman yung presyuhan doon. Kaya naman, ang apela ngayon ng Department of Energy i-consume ng riding public at ng ganun din ng mga motorista yung mga promo na pinapairal ng mga kumpanya ng langis upang ma-maximize umano ang naturang mga programa at mapakinabangan din ng ating mga kababayan. Hindi lang kasi yung subsidy ang tulong ngayon ng pamahalaan, maging yung nasa pribado na mga kumpanya ay nakikibahagi na rin dito sa pasanin Bombo Elmar tungkol sa tumatas pa rin na presyo ng mga produktong petrolyo. Kaugnay niyan, narito ang apila ni Oil Industry Management Bureau Chief Director Rino Abad ng Department of Energy. Ang update po natin ay halos monthly basis. Recently, yung ating May na list of promo programs
ay nakapost na po sa DU website. Nandiyan po yan sa Price Watch tab. Ito naman pong ito naman pong mga oil companies, may kanya-kanya din po silang website at may, sa gasoline station level nagkakaroon din po sila ng mga mga tarpaulin na ina-announce yan. Ang atin pong hinihingi sa mga consuming public, ito ay around 2 to 3 pesos na discount per liter. Wag nila sanang sayangin to. I-avail po ito. Hindi lang po ang government ang nagsasubsidy ngayon, pati po yung ating oil companies. Ina-align na lang po nila ito sa kanilang marketing strategy. But para sa atin, we benefit and ay parang subsidy na sa atin itong 2 to 3 pesos per liter na discount. Darating ba sa punto na abot ng 100 kada litro ang presyuhan dito sa diesel? Ano kaya ang forecast dyan? Sir Elmar, wala pong imposible sa nangyayari ngayon. Ang talon po natin ngayon ay umaabot na po ng 3 pesos, 4 pesos. At kaya lang, nakikita nga po natin ay magkakaroon po ng lockdown sa China, and we're really mataas po ang ating expectation na bababa po ang price next week. Ang Kongreso lang ba ang makakapag-suspend nitong VAT o excise tax dito sa mga putong petrolyo? Legally speaking, kung titingnan natin yung train law, unfortunately, yung batas na yun, hindi po authorize yung president na mag-issue ng executive order para lang i-change yung amount ng excise tax, for example, or ng rate ng value-added tax from 12%, probably ibababa niya. Hindi po inallow doon. So, hindi gaya ng import cost yung tariff under the tariff code na inaalaw po ang presidente to impose a tariff rate and remove via an executive order. Unfortunately, sa excise tax, ito lang po ang dalawang taxes sa fuel, excise tax at saka value added tax. Wala pong ganung provision giving the president that power. Na Bombo Elmar ang mga bahagi ng pahayag ni Director Rino Abad ng Oil Industry Management Bureau under Department of Energy. So malinaw, Bombo Elmar, malabo yung suspension ng excise tax. Bakit? Kasi walang sesyon ng Kongreso na tanging may kapangyarihan na gumawa ng hakbang para sa kahalintulad na mga patuparin. Sapagkat hindi ito saklaw ng Presidente, bagamat kung ito ay isa sa batas, pipirmahan ng Presidente. Pero yung mismong pag-uumpisa, Bombo Elmar, kinakailangan dumaan ito sa Kongreso, Kamara at Senado para sa katuparan yung suspensyon ng excise tax o ano pa mang klase ng mga hakbang may kinalaman sa kahalintulad na hangarin. At yun nga, ang patuloy na apila ng Department of Energy habang nagbibigay ng subsidiya para dun sa mga motorista, dapat i-maximize din daw yung mga promo kahit papaano makakabawas na rin. 3 piso, 4 na piso, malaking bagay na rin. Ganyan na yung increase. So mga ganun din kahalintulad, Bombo Elmar, ng ipinagkakaloob na diskwento, Bombo Elmar. Lumalawak itong panawagan, itong excise tax, yung VAT, na tanggalin doon sa mga inaangkat natin. Pero problema dito, Bombo Dennis, maging yung mga economic managers ay ayaw na sa ganitong hakbang, Bombo Dennis, dahil sa malaking tulong din daw ito. Yung incoming administration, wala pa yata silang direktang posisyon dito, Bombo Dennis. Pero yung kasalukuyang economic team ng Pangulong Duterte, malabo yung excise tax na yan natanggalin o ipapalabas na rin sila sa susunod na mga linggo, pero abangan natin. Now, Bombo Dennis, malakihan ba yung sinasabi ngayon ng Department ng Makapanayam natin kung sakaling magkaroon ng rollback next week dahil sa inaabangan nila yung mangyayari dyan sa China din, yung epekto nito sa presyuhan, sa pandagdigang krudo na presyuhan na, Bombo Dennis? Gano'n na nga, Bombo Elmar, kung sakali, kumbaga namumuro, kumbaga looming, yung possibility na magkaroon tayo ng rollback. Pero yan ay nakadepende doon sa development sa China. Hindi yan tungkol dito sa mga batas sa Pilipinas o kaya naman yung dadamihan, yung angkat ng crudo o ng mga produktong petrolyo. Ito ay nakadepende doon sa pangyayari, mga development doon sa China. Kasi yung consumption ng bilyong tao dyan sa China, Bombo Elmar, ay pagka nagkakaroon ng mga pagtibay
natigil o naglilimita sila sa paggamit ng produktong petrolyo, malaki ang impact sapagkat mula dun sa bilyon na gumagamit ng fuel ay na-divert ito sa iba pang mga consumer. At malaking bagay, pagka lumalabis yung supply, bumababa naman ang presyo. Doon tayo umaasa. Kahit paano, Bumboelmar, nakaka-apekto ito sa atin at nakakatulong pagka marami yung supply, syempre mas mababa yung presyo. Ang problema naman dyan, kung may rollback, kakarampot lamang Bombo Dennis, pero tuloy-tuloy itong malakihan, kaya naman ay dagdag presyuhan sa produktong petrolyo. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Babalikan natin yan, yung issue pa rin dyan sa oil price hike. Samantala muna sa ibang balita naman, tiniyak ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung epektibong pagkipagtulungan daw sa simbahan at sa Holy See. Ito ang kinumpirma ng Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, sa kanyang courtesy call kay President-elect Marcos. Nilarawan din ng Arsobispo na siya ring tinaguriang Dean ng Diplomatic Corps ang kanyang pakikipag-usap kay Marcos na napaka-produktibo raw at encouraging. Noon na rin tiniyak ng advocacy arm ng Catholic Church ng Caritas ang kanilang kooperasyon sa papasok na administrasyon para daw sa ikabubuti ng lahat. Tiniyak naman ng Israel Ambassador to the Philippines na aagapay sila sa bagong papasok na administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa sektor ng agrikultura. Ginawa ni Ambassador Ilan Floss ng Israel ang pangako sa kanyang courtesy call kay Marcos. Ayon pa sa Ambassador, ang bansang Israel ay kilala umano bilang global hub pagdating sa mga innovation at source of technologies. Naniniwala ang envoy na ang kanilang ginagamit na teknolohiya sa Israel ay pwede makatulong sa pagpapaunlad pa sa agrikultura dito sa Pilipinas. Inihalimbawa pa nito na ang Israel ay kilala din bilang isa sa mga global leaders pagdating sa modern agriculture. Kabilang kasi sa prioridad ng kanilang gobyerno ay sa larangan ng agrikultura, food security at pagkakaroon ng trabaho. Sinabi ni Ambassador Floss, liban sa mga nabanggit na isyu, tinalakay din nila ni Marcos ang iba pang areas na posibleng magkaroon pa ng kooperasyon ng dalawang bansa. Una rito, hinarap din ni Marcos ang mga ambassador ng Egypt, Denmark, gayon din ang presidente ng Asian Development Bank, kung saan pinag-uusapan din ang isyu sa pagharap sa climate change. Samantala pa rin, dadalo umano si Pangulong Rodrigo Duterte sa inaugurasyon ng kanyang anak na si Vice President-elect Sara Duterte Carpio, nagaganapin naman sa Davao City sa araw na yan ng Linggo. Yan po ay sa Hunyo 19. Ito ang kinumpirma ng isang opisyal mula sa Malacanang. Manunumpa ang presidential daughter bilang ika-15 vice-presidente ng Pilipinas sa panguna o sa harap ni Supreme Court Justice Ramon Paul Hernando. Inimbitahan din si President-elect Ferdinand Marcos Jr. subalit wala pang konfirmasyon kung ito ay dadalo. Isasagawang inaugurasyon ni Vice President-elect Sara doon naman sa may San Pedro Square sa bahagi naman ng Davao City. Samantala naman, nilinaw ng Philippine National Police na hindi nila papayagan na makalapit sa National Museum ang mga rallyesta sa araw yan ng inauguration ni President-elect Bongbong Marcos Jr. sa June 30. Sinabi ni PNP Officer in Charge, Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. na may mga designated area para sa mga rally. Kailangan din na kumuha ng permit para sa umula sa lokal na pamalaan. Iniulat din ng PNP Chief na wala pang pinayagan na magkapasok sa National Museum dahil bahagi ng mahigpit na seguridad na kanilang ipatutupad para sa nasabing okasyon. Nilinaw naman ng PNP na wala pa silang na-monitor na seryosong banta sa seguridad kaugnayan sa gaganaping inauguration pero nananatiling nakaalerto ang Philippine National Police. Sa kabilang dako pa ng ating mga balita, pinagtibay ng Pilipinas sa China ang panibagong loan agreement kaugnay pa rin sa bridge project doon po naman sa Davao Region. Sinasabing ang Chinese government ay pumayag na sa Official Development Assistance o ODA para sa Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Sa naturang kasunduan, kumatawan sa Government of the Republic of the Philippines si Department of Finance Secretary at outgoing Carlos Dominguez III, habang sa Government of the People's Republic of China ay sumagitan naman ng Embassy of the People's Republic of China dito sa Pilipinas, si Philippine Ambassador na mula sa China
na si Ambassador Juan Silian. Isinapurmal ang magkabilang panig ang framework agreement para sa provision ng concessional loan para sa Pilipinas para sa disenyo at pagtatayo ng proyekto sa ilalim ng China Government Financing Facility. Ang pautang ay para sa 90% sa 23 billion na mahigit na price tag sa turang proyekto. Tinatayang pinaka-modern bridge ito na magkukonekta sa Samal Circumferential Road sa Barangay Limao Island sa Garden City of Samal hanggang sa Davao City sa pagitan ng R. Castillo daang Maharlika Junction. Ang itatayong tulay ay may kabuang 3.98 kilometers. Kung sakaling matapos ang tulay, mas bibilis na raw ang biyahe sa Metro Davao at Samal Island, kung saan mababawasan ito ng 26 hanggang 30 minutos na kadalasan ay roro o kaya naman ay sa magitan lamang ng ferry vessel pero magiging 5 minuto na lamang kapag nayari na itong tulay. Sinasabi pa na ang China Road at Bridge Corporation ang napili bilang kontraktor na siyang gagawa sa 23 billion pesos na bridge project dyan po naman sa Davao Region. Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng ilang reaksyon pa rin sa ikalawang sunod na linggo at ika-18 na oil price hike ngayong taon. Alamin ang report ni Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar, andito nga tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Maynila at hindi lang umaaray ngayon yung mga kabayan natin dahil kasabay ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ay yung pagtaas din ng kanilang presyon dahil nga dito sa sunod-sunod na pagmamahal o pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo. Ngayong araw kasi Bombo Elmar, Bombo Jane, ipinatupad nga, kagaya na sinabi ninyo kanina, ang panibago, ikalawang sunod na linggo at ika-18 pagkakataon na oil price hike ngayong taon na dagdagan ng 2 pesos and 15 centavos ang kada litro ng gasolina, 4 pesos and 30 centavos ang kada litro ng diesel at 4 pesos and 85 centavos ang kada litro ng kerosene. Bombo Jane, may mga nakausap tayo na ilang mga motorista. Medyo napapagod na sila na manawagan sa gobyerno dahil nga medyo nawawala na sila ng pag-asa. Dahil nga doon nga sa kahit na patuloy ang panawagan nila, ituloy-tuloy din naman ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dito. Para sinasabi na lang nila na hayaan na lang, antayin na lang natin kung anong oras o kung kailan magkakaroon ng pagbabago o pagbaba doon sa presyo ng produktong petrolyo, Bombo Elmar, Bombo Jane. Yes, Bombo Marlene, I'm just curious, kung 4 pesos 30 centimos ang itinaas ngayon sa crudo, diesel, dyan sa lugar mo, ilan na ang total ngayon per litro, Bombo Marlene? Yes, Bombo Elmar, dito sa gasolinhan na kinaroroonan ko, pumapalo sa 85 pesos hanggang 85 pesos hanggang 87 pesos yung kada litro nga ng gasolina at diesel, Bombo Elmar, Bombo Jane. Kung ganun, mga kulang-kulang na lamang na halos 10 piso na lang, mahigit na konti, mag 100 pesos na. Okay, balikan natin yung ilang panaya mo, Bombo Marlene. Narito. Sakit sa ulo. Bakit po? Taas Plus kalahati. Dati nag-225 lang to Ngayon makikita mo 5 plus no. Wala naman tayong magagawa dyan kahit anong panawagan. Siguro hintayin na lang natin ulit bumaba. Mahirap talaga yan kasi dagdag na naman sa natin, sa mababawasan na naman ng kita natin. Tapos yun, mga dagdag sa pasanin na naman natin sa dito sa ekonomiya natin. Na lang. Kung minsan naglalakad na lang. Tapos motor, bumili na lang ako ng motor ko para makatipid-tipid. Kasi kung mamamasaya ko, siguro abutin ng 150 o 200 back and forth. Kung magmumotor ka, babaan ng presyo na lang. Kahit magreklamo tayo, ma'am, wala naman tayong magawa. Takbo na lang pag gamitin lang motor ng mga kailangang lakad. Pero pag pasyal-pasyal, di na. Yan ang
tinig ng mga nakapanayam nga nating motorista dito sa gasolinahan sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Kung narinig ninyo nga, dismayado yung mga kababayan natin at kanya-kanya sila ng diskarte at way ng pag-cope up. Dito nga sa patuloy na pagtaas ng produktong petrolyo. Alam mo ba, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa pinakahuling datos ng Department of Energy, pumapalo na raw sa 26 pesos and 55 centavos yung net increase sa kada litro ng gasolina. Tapos 36 pesos and 85 centavos naman sa kada litro ng diesel at 33 pesos and 10 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Ang itinuturong dahilan dyan ay yung iba't ibang mga problema kinakaharap ng ibang bansa, yung mga pangunahing pinagkukuhanan ng supply ng langis, katulad na lang na nangyayari na Russian-Ukraine war, yung pagpapagaan o yung pagpapagaan ng lockdown doon sa China, yung nangyayaring aberya doon sa Saudi Arabia, at marami pang iba, Bombo Elmar, Bombo Jane. Bombo Marlene, kanina nga sa report natin, maraming mga sasakyan ang hindi na pumapasada. Nabawasan pa nga yung dami ng mga sasakyan. When in fact tayo dito ay maluwag na sa Metro Manila, yun sa EDSA. Tamang nababanggit nung si Manong kanina, nag-diskarte na rin sila ng iba, Bombo Marlene. Kung kotse siya, naka-motorsiklo na pala. Ang iba naman ay public utility bus or jeepneys ang kinasasakyan. So, yun talaga ang matinding epekto. Sabi kanina ng panayam natin kay Director Rino Abad, abay hindi malayo na maging 100 pesos, pero sa ibang probinsya ay talagang yun ang realidad na ngayon. Anyway, Bombo Marlene, maraming salamat sa mga updates na yan. Ingat kayo dyan sa lugar na yan. Oo, tama ka dyan, Bombo Elmar. Yung iba nga, napipilitan pang maghanap ng ibang trabaho para lang medyo makaiwas dito nga sa problema ng tuloy-tuloy na pagtaas ng krudo dito sa ating bansa. At mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, bahagyang bumaba daw yung tinatawag na Foreign Direct Investment o FDI na pumasok sa Pilipinas noong nakalipas na buwan ng Marso ng taong kasalukuyan. Gayunman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, positibo pa rin naman daw ito para sa first quarter ng taon. Batay sa datos, nasa 727 million US dollars ang net inflows na mga pumasok na pamumuhunan sa Pilipinas na nasa 9.8% na mas mababa sa 806 million US dollars net inflows kung kukumpara naman sa kaparehong period din na nakalipas na taon. Naniniwala naman ng mga ekonomista na bagamat natili pa rin malakas ang macroeconomic fundamentals ng Pilipinas, hindi pa rin naman daw maiwasan ang mga external risk tulad na lamang ng epekto ng pananakop ng Russia sa Ukraine na nagdulot ng pangamba sa mga financial markets sa iba't ibang dako ng mundo. Ganun din naman ang pagsimula ng paghigpit sa mga pulisiya ng ilang mga major central banks at issue na rin ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ilang Asian economies. Ang naturang mga dahilan na niya ay maaari niyang nakadagdag pa sa pagkabahala rin daw ng mga investors, bunsod pa rin sa global economic recovery. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, hindi na mapapanood pa ang regular na public address ni Pangulong Rodrigo Duterte na karaniwang ginagawa tuwing Lunes ng gabi. Ito ay ang Talk to the People na dito ay personal na iniulat ng Chief Executive ang kanyang mga naging aktibidad habang nagbibigay din ng direktiba sa ilan niyang mga gabinete. Magugunitang June 6, huling humarap ang Pangulo sa kanyang Talk to the People kasama sina DILG Secretary Eduardo Anyo, Department of Health Secretary Francisco Duque III, NTF Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. at NDRRMC Executive Director Ricardo Halad. May 30 naman o eksaktong isang buwan bago ang pagtatapos ng termino ng administrasyon ay isinagawa ang last full cabinet meeting. Dito nagpasalamat si Pangulong Duterte sa mga miyembro ng kanyang gabinete at nag-host naman ng Thanksgiving party para sa cabinet members kasama ang kanilang esposa. Samantala pa rin, nagpapatuloy ang paghahanda sa lahat ng mga administrative at operational preparations para naman sa barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre 5 ng kasalukuyang taon. Ayon sa COMELEC o Commission Elections, batay sa kanilang pahayag ng COMELEC acting spokesperson na si Attorney John Rex Laudianco, kabilang pa sa mga inihanda ng COMELEC ang iyang pagbalangkas ng implementing resolutions, yung pagbili na rin ng mga ballot papers at iba pang mga election supplies, pagbili ng printing services para sa mga
official ballots at accountable at non-accountable forms. Ngayon din ang muling pagsuri sa pagpapatupad ng mga health protocols, kabila na ang pagpapatuloy ng probisyon ng isolation polling precincts sa koordinasyon na rin ng Interagency Task Force at ang pagpapatuloy ng voters registration. Ito'y sa ilalim pa rin ng direktiba ng COMELEC and Bank sa panguna naman ni Commissioner Ray Bulay bilang Commissioner in Charge. Target ng COMELEC na ipagpatuloy pa rin ang voters registration para sa barangay at SK election sa susunod na buwan. Ayon pa rito kay Atty. Laudianco, ang tentative na petsa para sa muling pagpapatuloy ng voters registration ay mula July 14 hanggang July 30 na subject pa rin sa approval ng COMELEC and Bank. Aniya, tinatayang nasa mahigit 66 million ang inasahang kabuang bilang ng mga registered voters para sa barangay elections at habang nasa mahigit 23 million naman para sa SK election base na rin sa historical data ng COMELEC. Ibinida naman ni Tourism Undersecretary Woodrow Makiling sa 4th Philippine Expo sa Japan ang Special Resident Retirees Visa Program ng bansa. Ito isang uri ng tourism investment kung saan pagkakaluba ng special non-immigrant visa ang foreign national na nais magretiro o maglagak ng puhunan dito sa Pilipinas. Dahil dito umaasa ang Philippine Retirement Authority na mas marami pang Japanese investors at retirees ang mamumuhunan sa bansa. Sinabi ni Makiling sa ika-4 na pinakamaraming bilang ng turista na bumibisita sa Pilipinas ay ang mga Hapon, kaya isa na ito sa major retirement markets. Batay pa sa tourism data, mahigit 4,000 Japanese nationals ang piniling magretero dito sa Pilipinas. Napag-alaman na simula ng buksan ng borders ng bansa noong February, umabot na sa mahigit 15,000 Japanese ang bumisita. Inaasahan pang madagdagan ang nasabing bilang ngayong nakikita na ang unti-unting pagbangon ng ekonomiya mula sa pandemya. Mamaya abangan nyo na makikiupdate tayo direkta po naman dyan sa Chase Center Arena ng Golden State Warriors. Game 5 po mamaya ng kapanapanabik naman ay nabangan na bakbakan nila doon sa court kasama naman ang Boston Celtics. Abay, Game 5. Ibig sabihin nito, crucial game. Kung sinang manalo ngayon, abansi na 3 wins at isang panalo na lamang ang kailangan. Pero bago yan, madako muna tayo dyan sa may bahagi ng Kabikulan. Sitwasyon pa rin sa epekto ng pag-albruto ng Bulkang Bulusan. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Legazpi. Kamusta ngayon dyan, Bombo Radio Legazpi? Nananatiling suspindido ang pasok sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa mga bayan ng Huban, Erosin at Kasiguran mula pa kahapon matapos ang ikalawang pagsabog ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Ayon kay Sorsogon School Division Superintendent Jose Doncillo, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, magpapatuloy ang suspensyon ng pasok hanggang sa ilift ng mga apektadong LGUs. Napag-alamang nasa 34 na mga paaralan ang apektado ng class suspension sa bayan ng Erosin, 23 sa Huban at 30 sa Kasiguran. Sa kabila nito, tiniyak ng opisyal na hindi naman apektado ang school calendar sa naturang mga paaralan dahil patuloy pa rin ang modular classes ng mga apektadong mag-aaral. Pag-amin ni Doncillo na sa susunod na linggo sana nakatakda ang eksaminasyon at assessment para sa last quarter ng school year 2021-2022 kung saan nakatakda ng magtapos ang klase sa Hunyo 24. Samantala, tuloy-tuloy din ang pagpapaabot ng ayuda ng Division Office sa mga estudyante kung saan tinututukan ngayon ang pangangailangan sa supply ng pagkain. Dagdag pa ni Doncillo na tuloy-tuloy sa paglilinis ang mga school heads at mga guro sa abo na ibinagsak ng Bulkang Bulusan sa mga paaralan at nakapag-request na rin ng pondo para sa mga pangangailangan nito. Sa Kasiguran, there are 30 schools. Sa Huban, may 23. Then for Erosin, all the 34 schools. So there are 3 municipalities around Bulusan, Mount Bulusan na nag-suspend na po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Mga din, may update din tayo dyan po naman sa controversial na Dolomite Bay sa Manila Bay. Abay, inireklamo ng mga otoridad doon ang iniwan ng mga basura. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box!
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nag-abiso ngayon ang Supreme Court sa mga nagnanais na kumuha ng bar examinations ngayong taon na naglabas na sila ng frequently asked questions. Contact number ng help desk at Viber channel mula sa Office of the Bar Confidant. Inilabas ng Supreme Court ang link online na pupuntahan ng mga bar applicants kung paano ang pagkumpleto ng kanilang online application at iba pang mga katanungan ukol sa application requirements. Kung maalala, noong ginanap ang huling bar examination noong nakalipas na buwan ng Enero ay para yun sa taong 2020-2021. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ay isinasagawa ito sa pamamagitan ng digital at isinagawa rin sa mga local testing sites sa ilang bahagi ng bansa. Taliwas sa mga nakagawian na handwritten exam sa isang university dito sa Manila. Samantala naman, sa iba pa nating mga balita, todo paalala. Pero bago tayo magtungo dyan sa may bahagi ng Dolomite Beach, madako muna tayo doon sa Estados Unidos. Ito po sa San Francisco, dyan sa California. At makakasama ng ating Bombo International News Correspondent, si Dr. John Melo. Unang-una, Doc Melo, dito sa Pilipinas ay oras 32 minutos na ang nakalipas ng alas 7 ng umaga. Dyan sa San Francisco, anong oras ngayon dyan ngayon, Doc Melo? Ang oras ngayon dito ay alas 4:35. Bali, 1.5 hours from now ay umpisa na ang laban ng Warriors at ang Celtics. Bombo Elmar, nandito po sa side na to. Ang Warriors po, nandito po. Nandiyan na po, nagpa-practice na po sila. At dito naman po sa kabilang side, Bombo Elmar, ay ang Celtics. Kitang-kita nyo po, Celtics po yan. At nasa gitna po natin, Bombo Elmar, ay ang mga superstar legend. Yan, mga legend na nagbabalita sa ESPN at sa lahat sa buong mundo. Ano pong katanungan, Bombo Elmar? Bago sa akin tanong, naiinggit ako sa iyo, Doc Melo. Nasa loob ka mismo ng Chase Center, ha? Kami dito napapanood lamang yung mga idols natin dyan, mga superstars, Doc Melo, dyan sa loob. Ngayon ay Game 5, anong mga usap-usapan dyan na diskarte ng Warriors? Sabi ko nga kanina, pag nanalo ngayon, either of the team, Warriors o Boston Celtics, ay abansi na. Isang panalo naman kailangan. So, napakahalaga talaga ito mamaya, Doc Melo. So, ano sa tingin mo dyan, ang mga basa dyan ng ating mga analyst, Doc Melo? Ang Game 5, sisiguraduhin ng Warriors na manalo ngayon sapagkat kita naman po natin ay magaling naman po talaga ang Celtics. Na talaga pong kitang-kita ninyong huling laban ay talagang pinilit ni Steph Curry na manalo sa Game 4. At hindi pwedeng matalo sila sapagkat pag natalo sila ngayon, ang Game 6 ay sa Celtics. At siyempre pag nasa Celtics, malamang pag home, ang nananalo ay yung home. Ngayon, home ngayon ng Golden State Warriors ay talaga pong, sabi po dito, mga fans dito habang ako'y naglalakad dahil po malayo ang parkingan dahil punong-puno po. Ang parkingan ngayon, napakalayo po ng aking pinarkingan. Kaya nga po ay talaga pong lahat ng tao po dito ay excited sa laban ngayong Game 5. Okay. Doc Melo, nung una sa report mo dyan mismo sa Chase Center, yung pinakamahal dyan, aabot ang katumbas ng 1 milyong piso, ha? Yung ticket na pinakamahal, ha? Doon mismo sa pinakamababa ba yung tawag dyan? Oo, sa pang ringside ba yan? Oo. Ngayon, makita. Oo, magkano na kaya ngayon ang bintahan dyan, Doc Melo? Meron ba dyan yung katulad sa Pilipinas na mga fixers dyan, Doc Jan? Ayan ho. Yung pong silyang yon, kung makikita niyo po, yung po yung malapit po yan po yung 40,000, pero dahil Game 5 na po, malamang ay yan ay 50,000. Yan yung harapan mismo. Diyan po. Ganyan po kamahal ang ticket. At itong silyang to, dito po. Itong mga silyang to ay $7,500 po ito. Oh, 7,000. So, magkano yun sa peso, Doc Melo? Okay. Ano, pesos?
Hindi ko po alam. Siguro ito ay Oo, i-compute ko pa dito. siguro mga almost kalahating milyon kung silyang to. To. Nako. Tapos yung taas yung doon ho ay 2,500 doon, no. Wow. So ito po ay mga 10,000 dolyar po to. Yung mga yan. Lahat yan, no? 10,000. $10,000. Ito, yan. Saka depende ho. Pero nito, sentro, gitna. Mahal ho to. Yung mga yun, no? Yung mga silyang yun. Kaya kaya po, kahit sa parking po ay puno, wala pong maparkingan. Kaya gusto ko lang po pakita, Bombo Elmar, itsura ng ganyan po itsura ng Chase Center. Ayan ho. At meron po tayong guest dito. I know you're a Celtics fan. This is from the Philippines. Wow. What can you say about the fight for this game 5? We need this one big. This is the big game for us. Big 5, go back home. We win it in 6. Celtics in 6, baby. So for this Celtics team, Celtics win tonight, correct? Need to. Tonight. They need. We need tonight. Taking it home. Taking it home in 6. Not 7. 6. So where do you sit right now? So I'm going to be over there in the... How much did you pay? Because our Philippines is asking how much is the ticket? I don't like to discuss prices on things. Nahihiya po. He doesn't want to describe. Nakakalula. Doc Melo, hindi ba siya kinukuyog? Siya ay Celtics fan. Hindi ba siya kinukuyog dyan ng mga Warriors fan? Indabit pa siya ng Celtics, ha? Siyempre galing pang Boston yan. Yung mga ganyang tao ay mayayaman ho. Kasi sumakay pa po ng eroplano. Magkano pong eroplano? $1,000 hotel. Ayan ho, kung makikita nyo, Bombo Elmar, marami pong mga Celtics. Ayan ho. Makadamit. Kaya ngayong gabi is dapat manalo ang Warrior. Sa mga, pasensya na po, sa mga taga-Celtics, taga dito po ako sa California. Naintindihan naman namin. Ako po ay Warriors. Naintindihan naman namin na Doc Melo, ha. So ano to, kulay yellow because represent the Warriors, itong bagong Chase Arena, kaya tinan mo talagang yellow o kaya golden, ha. Doc Melo, kayo nababanggit mo kayo na magparking ka kanina. Sabi mo, magkano na ba ang parking fee dyan? Kanina nababanggit mo, describe mo yung presyohan ng ticket. What about yung parking fee dyan, Doc Melo? $80 yung binayad ko ng nakaraang laban, 70, ngayon 80. So tumataas. Saka napakarami pong wala pong maupuan. Maya-maya po, Bombo Elmar, kung makikita nyo po, yan po ang Warriors. Magpa-practice po mamaya si Steph Curry. Grabe, abangan mo si Steph Curry, legendary performance. Grabe talaga itong from game 1 to game 4. Talagang sabi nga, dito kaabang-abang makikita natin itong mga pambihirang mga performance ni Steph Curry. Anyway, maraming salamat, Doc Melo. At least naging balanse ka dyan. Kahit ka naman dyan Warriors, napanaya mo yung Celtics, ha? Doc Melo. Mula rito sa San Francisco, California, ito po si Ponciano John Melo nag-uula. Basta Radyo, Bombo! Wow, mga kabomba, So yan, at least pinatikim tayo sa sitwasyon ngayon dyan sa Chase Center, ang arena po ng Golden State Warriors sa San Francisco, exclusive, direkta po yan. Mismo sa loob, ha? Sabi nga ni Doc Melo, mamaya talagang punong-puno na yan. Standing room only ang mangyayari dyan sa arena ng Warriors sa San Francisco, California. Balik tayo sa ating mga pagbabalita, mga kabombo kay Star Nation, kaugnay pa rin dito sa issue ng Dolomite Beach naman dyan sa Manila Bay. Dahil sa todo, paalala po rito yung Department of Environment maging yung MMDA doon sa mga bibisita sa bahagi ng Manila Bay na iwasan pa rin mag-iwan ng basura. Sa naging panayaw ng Bombo Radio sa ilang tauhan ng MMDA, umabot daw sa 300 sako kahapon ng hapon yan. Yung mga basura ang kanilang natipon sa nakalipas po yan ng Linggo at Lunes, kung saan muling binuksan na nga sa publiko ang controversial na Dolomite Beach. Ang 500-meter artificial beach ay bukas sa publiko araw-araw po yan mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Narito pang kwento sa Bombo Radio ni Rosalie Veroya, isang MMDA sweeper dyan sa Dolomite Beach. Araw-araw po yan. Nakaka-300 na sako po kami sa araw-araw mula umaga po hanggang hapon. So, yun po, araw-araw po yung 300 na sako na yun. So, ano yung nagpo-kolekta nyo yung mga basura galing sa dagat? Basura, kahoy, galing po sa dagat yan. Kasi
Okay, yan pa rin si Rosalie Veroya. Samantala, nilinaw po rito ng Department of Environment, bawal pa rin maligo sa bahagi ng Manila Bay. Ito yung sa kabila na bumaba na yung tinatawag na fecal coliform level doon po sa lugar. Sa kabila na dati ay nasa millions of most probable number, MPN, ang tawag dito per 100 millimeters. Umasa naman ang Department of Environment na balang araw, mapapayagan na rin ang publiko na maligo sa bahagi ng Dolomite Beach, pero sa ngayon ay hindi pa. At sa iba pang mga balita, ang Metro Manila Council hindi pinapanukala ang pagtanggal na ng face mask. Ay alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Hindi pa sinang-ayunan ng mga alkalde sa Metro Manila ang pag-alis ng pagsuot ng face mask. Una nang pinaalalahanan ni Mandaluyong City Mayor Menchi Avalos ang kanyang mga kababayan na magsuot pa rin ng face mask dahil patuloy pa rin ang banta ng COVID-19. So please, sana huwag ninyong hubarin po yung face mask. Alam nyo kung yung ibang bansa tumataas, dahil hindi na ho nagsusuot ng face mask eh. At least sa atin kahit papano, ang babait ng Pilipino, sumusunod pa rin, nakasuot pa rin ng face mask. At the same time, maingat pa rin tayo. Lagi pa rin tayo naghuhugas ng kamay, nag-alcohol, hindi ba? So sana, continue lang natin yan. Ayon naman kay Parañaque City Mayor Edwin Olivares na siya ring chairman ng Metro Manila Council na wala pa silang iniutos na tanggalin ang paggamit ng face mask lalo na sa mga lalabas sa kanilang tahanan. Kitang-kita po natin kung paano po tayo nagkaisa upang labanan itong pandemic na ito at mawakas na po ito pong gera natin laban dito po sa COVID-19 na ito. Pero sabi nga po natin, hindi pa rin tayo pwede mag-relax. Kanina nag-uusap po kami ng ating pong Vice Mayor-elect John De La Fuerte regarding sa isang LGU na inaalis na po yung pong mandatory para po sa face mask. Alam po ninyo, lahat po ng ating pong mga recommendations sa Metro Manila Council, sa IATF, lahat po yan po science. Kailangan po yan, meron po yung recommendation ng ating mga health professional. Hindi po pwedeng gut feel ng isang gobernador. Hindi pwedeng isang gut feel na isang mayor. Lahat po tayo may pagbabasihan po talaga kung dapat po alisin ang ating face mask. But until now, wala pong statement ang Department of Health, wala pong statement ang ating City Health Office po natin, ang ating IATF, wala pong statement ang ating local task force. Ibig sabihin po yan, hanggang wala pong maayos na pag-aaral, hindi pa po natin pwedeng alis po yan dito po sa lungsod na Parañaque. I'm talking only in the city of Parañaque. I'm not talking with other local government unit. Hindi ko sinasabi ko ito sa buong Pilipinas, but I'm talking here in the city of Parañaque dahil kung gusto po natin, pangalagaan po natin ang bawat isang kalusugan ng bawat isang Parañaqueño all over the city of Parañaque. Nauna nang inihayag din ng Manila Police District na sa loob lamang ng 24 na oras ay may 300 na ng kanilang mga nasita sa Maynila dahil sa hindi pagsuot ng face mask. Magugunit ang indalmahan ng ilang health experts ang kautusan sa probinsya ng Cebu na maaari nang tanggalin ang paggamit ng face mask lalo na kapag sila ay nasa pampublikong lugar. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa rin mga kabombo ka Star Nation sa patuloy pa ng ating mga balita. Nais daw ni outgoing Senate President Tito Soto bumalik sa kanyang dating hilig sa musika kasunod ng pagkatapos ng kanyang termino sa Senado. Ayon kay Soto, magkaroon na raw siya ng panahon na muling itayo ang kanyang recording studio bilang isa sa pinaka-best sa Asia. Dati na raw siyang may ganito pero sa pagkataong ito raw, mas moderno pa at mas high-tech pa raw ang kanyang itatayo na studio. Kung malala, bago pa man pumasok sa politika noong taong 1982, si Soto ay isang entertainer at musician. Siya rin ang composer ng awiting Magkaisa na nagsilbing isa rin sa mga anthems noong 1986 People Power Revolution. Samantala, siniwalat din ng dating Senate President na maaari na rin siyang maging mag-concentrate sa isang korporasyon kung saan siya ay miyembro. Posible rin daw na pumayag na rin siya na maging chairman na naturang kumpanya kung ihalal muli siya. Tumanggi naman siyang sabihin kung anong korporasyon ang kanyang kinaaaniban.
Samantala, na-discover ng Commission on Audit to COA ang 206.3 million pesos na discrepancy mula sa Philippine Information Agency. Ang halaga ay nagmula sa property, plant and equipment nito mula sa diniklara sa mga libro nito kumpara sa physical inventory. Sa 2021 annual audit report nito, binanggit ng COA na batay sa mga libro ng account ng Philippine Information Agency ng General Ledger noong December 31, 2021, ang PPE nito ay may kabuang halaga na 420.1 million pesos. Gayunpaman, binanggit ng kagawaran sa ulat sa physical count of PPE noong nakaraang December 31 na mayroon lamang balancing 237.1 million pesos. Nasa 206.3 million pesos ang discrepancy mula sa mga libro ng COA. Sinabi ng audit body na ito ay maaring mga hulugan na ang ilang PPE ay nawawala o hindi na-account. Ang pinakamalaking pagkakaiba ay nagmula sa mga kagamitan sa opisina na nagkakalaga ito ng 119.1 million pesos. Samantalang halaga naman ng other machineries and equipment ay diniklara ng nasa 26 million pesos. Ngunit ang physical report na bilang ay umabot lamang sa 2.8 million pesos kung saan may discrepancy na 23.1 million pesos. Samantala, bagamat outgoing na President si Pangulong Duterte, umasa siya na matatapos na rin ang insurgency problem sa Pilipinas sa loob ng 2 taon. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, ito nga at merong kahilingan. Itong si Pangulong Rodrigo Duterte kaugnaya sa halos 5 dekada na o mahigit 5 dekada na na laban ng Pilipinas sa insurhensya, partikular sa New People's Army. At kaugnaya niyan, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa loob ng susunod na 2 taon ay umaasa si Pangulong Duterte na magagawa ng militar na tapusin ang problema sa insurgency o rebellion ng bansa. Ayon sa Pangulong Duterte, wala siyang dudang magaganap ang katapusan sa problema ng NPA insurgency sa loob ng nabanggit na timeline. Ayon sa Pangulo, mahina na ang New People's Army at sa katunayan ay wala na ito ang kanilang presensya sa bahagi ng Davao. Kagunito ay naglabas kamakailan ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ng data kaugnay sa dami ng mga NPA na nagsisuko sa pamahalaan sa ilalim ng Duterte administration. Batay sa data, halos nasa 24,000 na mga rebeldeng komunista ang nagsisuko sa gobyerno mula noong 2016 na isa niyang kahayagan na tagumpay ang kampanya ng pamahalaan laban sa NPA insurgency. At maging itong Commanding General ng Philippine Air Force na si Lieutenant General Conor Anthony Canlas Sr. ay nagsasabi na patuloy pa ang paghina ng tatawag na internal security threat sa bansa, yung NPA. At ito raw ay malaking bagay yung tulong ng NTF-ELCAC dahil nahihirapan na ang mga rebeldeng komunista na makapag-recruit sa mga kabataan, lalo na sa mga pamantasan o universidad dahil ang mga ito ay naliwanagan sa kaugnay sa mga ginagawang recruitment gamit ang mga tatawag na mga legal fronts ng New People's Army. Na itong bahagi ng pahayag ni Lieutenant General Conor Anthony Canlas. Dwindling na po ang strength ng internal security natin. And thanks to NTF-ELCAC, naliliwanagan po ang ating mga kababayan na ang hasik at lagim na dulot ng komunista sa ating bayan ay pabagsak lang ang may dudulot. So naiintindihan po yan ng mga magulang, lalo na ng mga estudyante natin sa eskwelahan. Kaya nakikita po naming threat ng internal security operations ay pababa na, kaya medyo magsishift na po tayo sa external threat. Ang bahagi ng pahayag ni Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Anthony Canlas. At una nang tiniyak na incoming Marcos administration na kanilang ipagpapatuloy yung NTF-ELCAC dahil sa paniwala na ito ay epektibo laban sa recruitment ng mga kabataan para sumali sa armed rebellion o sa New People's Army.
Mula sa Malacanang, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, mula sa Malacanang, madaka tayo sa lalawigan ng Cebu. Kaugnay pa rin dito sa umano'y sinasabi na isa sa suspect na pinagbintangan na kabilang daw doon sa nangyaring sunog doon sa isang lugar sa Cebu. Nasa linya ngayon ang Bombo Radio Cebu. Go ahead, Bombo Radio Cebu. Yes, personal na bumisita sa hintilan ng Bombo Radio Cebu si Noela Venyan na isa sa itinuturong suspect sa nangyaring sunog sa barangay Ponta Princesa sa lungsod ng Cebu na lumamon sa 5 sityo at nakaepekto ng 819 na pamilya. Sa ating naging panayam kay Venyan, dinepensahan ito na hindi niya makakayang gawin ang magsunog ng ibang bahay, lalong-lalo na't alam niya nga madadamay pati bahay nila. Ibinunyag rin nito na nagkaroon ng raid sa kanilang lugar kung saan napasali sa nadakip ang kanyang nakakatandang kapatid na kinakasama ni Marilo Alfeche alias Marimar, unang suspect sa nasabing sunog. Pero nung puntahan niya ito para humingi ng tulong pinansahan kanyang kapatid, ay binuhusan sila nito ng pinaghuhugasan na may ihi at hindi na niya inaasahan na may plano pala itong sunugin ang mismong bahay. Nanawagan ito na pakinggan ang kanyang side at huwag siyang husgahan ng agaran. Ating pakinggan ang ating panayam ni Noela Venyan, isa sa tinuturing suspect sa nangyaring sunog. Hindi po talaga ako marunong magsunog ng ibang bahay o bahay man yan ng lola ko, bahay man yan ni Marimar. Sa totoo lang po, talagang takot po ako na may sunog. Before po ng sunog, sir, may raid sa amin. At yung raid na yon, kasali yun yung kuya ko at yung uncle ko. Tapos po, sir, pumunta ako sa bahay ng lola ko para tingnan kung totoo ba talaga na nasali ang kuya ko. Tapos po, sir, nagtaka po ako kung bakit hindi nasali si Marimar. Nandun naman siya sa taas nila. At hindi ko po tinanong yung police, sir, kung bakit hindi kasali si Marimar. Pero may nagsabi sa akin, sir, nga si Marimar nandun lang sa taas nila. So nadinggan natin ang aking panayam ni Noela Venyan, isa sa tinuturing suspect sa nangyaring sunog. Bombo Danis. Si Bombo Elmarto ng Bombo Friche. So ano ngayon? Nalinis na siya? Hindi na siya ngayon suspect ng mga otoridad? O itong si Noela? Kumusta na siya ngayon, Bombo Friche? Yes, isa pa rin siya sa persons of interest, which is under pa rin siya sa investigation ng Bureau of Fire Protection at ng kapulisan na dito, Bombo Elmar. Ganun ba? O sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Friche. Yes, mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, sa Bombo Fred de Castro para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radyo, Bombo! Si Defense Secretary Delphine Lorenzana nakalabas na ng hospital at nagpa-medical check-up pa sa Viluna Hospital kahapon. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Nakalabas na ng hospital si Defense Secretary Delphine Lorenzana matapos ito isugod sa hospital noong linggo dahil bigla na lamang itong nahilo. Aminado ang kalihim dahil sa pagod, puyat at sobrang init ng panahon dahilang nanlambot ang kanyang katawan. Kahapon, nagpa-medical check-up ang kalihim sa Viluna Medical Center dito sa Quezon City. Masiglang dumating ang kalihim sa hospital. Nagpasalamat si Secretary Lorenzana sa lahat na nag-aalala sa kanyang kalusugan. Anya hindi niya mareplyan ang bawat isa kay lubos ang kanyang pasasalamat sa mga dasal. Sinabi ng kalihim na wala siyang nararamdaman na kakaiba bago siya himatayin noong linggo. Nagtamo ng gasgas sa ulo ang kalihim. Pero stable ang kondisyon nito at okay ang resulta ng mga test na isinagawa sa kanya ng mga doktor. Kaya laking pasasalamat din ni Secretary Lorenzana kay Manila Mayor-elect Hani Lacuna na kahit papano ay nasolusyon ng ito ay matumba. Sa ngayon, patuloy ang pagtatrabaho ng kalihim matapos ang insidente. Payo ng kanyang mga doktor sa kalihim na maghinay-hinay, matulog at kumain ng maayos. Ayon naman
sa Department of National Defense bago pa nagpa-check up ang kalihim sa kanyang mga doktor. Kinausap po na niya ang mga opisyal ng AFP Health Service upang alamin ang estado ng ilan sa kanilang mga ongoing projects. Si Secretary Lorenzana ay galing Singapore kung saan nagkaroon ng iba't ibang international engagement at isa na dito ang bilateral meeting sa Singapore Ministry of Defense na si Singapore Minister Dr. Nang Eng Hen na siyang nag-host ng annual Shangri-La Dialogue ngayong taon na dinaluhan ng mga top defense officials mula sa 42 countries. Pakinggan natin ang pahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Sa mga salamat po sa inyong concern. I know many of you prayed for me. Kayo po mag-ingat din sa kalusugan dahil napakaiksi po ng buhay. Kailangan po nating alagaan natin. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Itong mga Pinoy seafarers, abay in demand pa rin sa iba't ibang dako ng mundo. May nakuhang report ng Star FM Manila. Pumalo na sa halos 500,000 Filipino seafarers ang nakabalik at nakasakay na ng barko. Ayon kay Maritime Industry Authority o Marina Deputy Executive Director Captain Jeffrey Solon na tumaas ito dahil sa nagpapatuloy na conflict sa Russia at Ukraine. Ayon kay Solon, talagang in demand ngayon Filipino crew, lalo na sa Ukraine. Kaya naman tuloy-tuloy anya ang pagtulong nila sa manning industry upang mapabilis ang pagproseso ng mga aplikasyon upang agad na maibigay ang kanilang mga pangangailangang mapalitan ang mga Ukrainian at mga Russian seafarers. Sa ngayon, maluwag at bumibilis na ang mga prosesong pinagdaraanan ng Pinoy seamen para makasapagad ng barko bunsod ng pinaluwag na restrictions. Dagdag pa ni Captain Solon, may kalalagyan naman ang sino mang tumatangkilik sa fixer o namemeke ng kanilang dokumento para makasampa ng barko. Minimum ata 50,000 yung ang penalties plus 1 year suspension. Yan yung minimum at pag naulit po yung revocation na po ng kanilang seaman's book at hindi na sila makakasakay. Kaya ito i-warning ho sa ating mga seafarers sa STCW po, sinasabi po ng STCW na 6 months before mag-expire yung inyong mga dokumento ayusin nyo na. Marami pa rin ng attitude ng ating mga seafarers na sinasagad nila yung kanilang mga documents, validity ng kanilang documents. After nang ma-expire yung documents, saka pa lang sila mag-aayos. Yan ang tinig ni Deputy Executive Director Captain Jeffrey Solon. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Matamlay pa rin ang halaga ng piso kontra dolyar ayon sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Isang dolyar sa Pilipinas katumbas ng 52 pesos and 95 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos and 74 centavos. Habang yung Singaporean dollar, 38 pesos and 15 centavos. Ang euro, 55 pesos and 68 centavos. Ang Saudi Riyal, 14 pesos and 11 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Basta Radyo, Bombo! 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome madri sa pagkapangalagad sa paratunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes petsa 14 sa bulan na sang Hunyo sa mga tig 2022.